atin, sobrang atin. Ano to? May lamang maso yun. Ano ko to? Di man na. Ay, mas atong putid gani. O, ito ko mas. Listen, pagkatubang ko sa mga customer nga po. Yan, hello guys. This is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao. Welcome to my YouTube channel. Yan, hello po. Maayong buntag, ma'am. Isa, pamatay na mo? Sakit akong likod. Likod. Ha? Liog. Liog. Ito pa. Likod-liog po ang ulo. Connect na ata siya sa kukuhan Para ko. mo saka lagi sa kuno. Ito pa. Ano nga, ako rin siya likod-liog. Wala na yung pamatay ko. Asa may labaw? Ang sakit sa likod, sa liog, sa ulo. O nagpaparehara. Pareho na din siya. Pila kadlaw na yung pamatay na. Ano na siya, sir? Basta ang kaning sa likod, bugay na dyan din siya. Mga want na ata niya. Ang Wala kaning- kang pahilo. Wala. Wanta lang. Oo, naghilot ko katong last week sa Davao. Yeah. Wala man siya nagkuhan. Ano niya? Katong last week po, ang kaning akong kuan. Ay, last week dahil akong liog na po. Wala siya. Ang diri na ko ba, pag mabangon ko kay connect siya sa akong ulo. Marami siya mulabad ko. Karon sa pitid kasi siguro kung haplas. Yeah. Wala man gapon. Ito lang, kita ko sa mga bar. Gusto na ko i-try. Nakikita ka. Kita na ko sa Facebook. Sige. Yan, kalugar ka, subscribe mo sa akong channel. May na naman nungang ka isa. No? Importante biya kang isa. Isa rin nakabok, pero mo man na magdungag mo daghan. Sige, asa mo address, ma'am? Mati, Bukit City. Mati, Vigo City, likod sa Capitol. Capitol. Malagi, matang inyong likod. Apo ko nahilot diha likod sa Capitolio, dungan na. Doon sa gate o gatong unahan gamay sa kuan. O, dito nga, sir. Doon lang dito sa gate ko daw mo. Nato gihilot diha. Daga magmabalay-balay diha. Ina naman ay gate ang likod, no? Dili So, wala man na. Wala. Pwede na Ditso-ditso. kapag-lusot. Pero di na ka no? Dili na. Bawal na. Pikas na kaagi, tuyok na. Tuyok na Yung kayo? bagong dalan. Highway. Itong highway na yun pagawas. Di ba ito layo Lagi, dito na dyan kaagi. Hindi naman gusto So, ano din naman pag yan? Good. Kaya naman na gipuan. Gano? Gate na Ngalaga na. na ito. Siguro gisamukan siguro siya. Yung estudyante, Kuan jud. Dira jud agi pikas. diha, di ba mamulusot, estudyante? Mas pamas. Oo, no? Sa una karon dili na. Ano, pagkoyok, no? Tuyok na. Estilo na ita. Kayo ayun. Ilang na mo, alam mo ganun lahat. Sige, sige. Ayan, shout out sa taga Mati Davao del Sur, Mati Digos City, ayan. Mati nga likod sa Kapitolyo, no, sa provincial sa Davao del Sur. Ang ilang balay, shout out sa inyo ha. God bless sa inyo mga pamilya diya o mga sagingan ni ma'am. Na si ma'am dari atong tabangan, no, kay lugay na gini gusto mapahilot niya, busy lang. No, niya atong tabangan nga mamaayo, no, nga no, siyempre naman sa pagkampo sa Ginoo. Tanan nga mo doon diri man ang kamot ang mamaayo. Kay patipaytag na ipamatis sa mawasan. Wala mapiktuhin mo ginawa. Gawas nga sakit ang likod. Oh, mo Mo damay ko ng kuan. Pero mo mapuno mo putas ano. Oh, ang ngana. Ano Angap. mo. Connected siya, sir. Eh, ano na siya, no? So, kamot ang mamaayo si ma'am. No? So, of course, mga sukay na ko sa taga Vigo City, Davao del Sur, shout out sa inyo ha, mga sukay na ko. Kumusta na mo? Ayan, ha? Yeah, of course, siyempre, ako shout out ang mga viewers na ko outside of the Philippines. Thank you for watching my YouTube channel. Special mention, Vietnam, Thailand, Singapore, Malaysia, Japan, United States, Indonesia, India. Thank you for watching my YouTube channel. Yes, ayan. Of course, siyempre ako ang pasalamatan ng Drop, pasalamatan ng Pilipinas. Maraming salamat Luzon, Visayas, Mindanao, o sa mga taga Cebu. Ayan, of course, lahat ng mga OFW, maraming salamat sa iyong pagsuporta sa kuha. Thank you so much. Yeah, sa mga nag-comment, address na ko. Ako location, First Crown Street, Rabina Compound, Purokmanga. Barangay Sunuan, no? Rabina Compound lang niya. Nasa Purokmanga. Likod lang yun. Wala ka ba sa gym? Vigo City, Davao del Sur, Mindanao. So, ayan, sa mga nag-comment sa kuha, mga subscribers, maraming salamat. Ayan. Hello. Tanaw ka? Tanaw ka? Sige. Kasi naki-shoutout, ma'am. Wala. Wala siya i-shoutout. Sige.
ako na lang magsanta sa mga kaparentihan ni ma'am. Hindi makitaan siya ma'am kaya nag-Christmas man. Okay ra gud na. Kung hindi man na. Ayan. Yan, sa mga karon lang yung nakakita sa kong video, please subscribe o i-click lang notification bell para updated ka kung ginahilot o sa mga madadlaw niya. Like and share po. So, may kagilot o traditionalist na tanawa binig guys Santon Mawan. Nahapon ni sa part 2, part 3 ha. Ayan, so mag-ingat ako guys. Yan. Kung ganang ka makiprints ako, doon ako Facebook, Eric Hilot ang Binisaya o ang Eric Hilot ang traditional. So ayan guys, maghilot na ko. Shout out sa taga Mati, Digo City, likod lang yun sa provincial. Ayan. Ayan, likod lang sa province. Shout out po. Alon. Please subscribe po, like and share. Love you guys. Pero gusto ko. Ambot ako rin mo. Ambot ako rin. Tama. Anak. Ambot ko. Gusto. Ano lang natin. Hindi ko gumok. Ako rin ipipit. Ano lang ka. Ito tambon mo din. Ha? Okay na ka na, nililisot? Tama ko mo. Ano sa? Ano gumays ko? Okay na ka na? Ang po sir ba, akong kamot puti. Gabihod gani siya sir. Kung sa kaya no? Pas mo po. Bas mo na yung anak. Nagkakuhan ka. Pag gumanong trabaho, nagabasa ka. Mahago ka. Mahago ka sa dili. Di kita pwede may masa, hapbat ligo. Kaya every morning, hindi siya ma-close. Banhod na. Oo, hindi siya ma-tiklop. Hindi sa mga tiklop, dehydrate ko ka. Kulang tubig mong lawas ha. Mas daghan ng trabaho kaysa tubig. Pero kanilot ang pagdana akong kamot. Ay, nakatuod dyan. Tanaw na sa gawas. Lapas naman. Tanaw sa gawas. Ah. Diba sa tagal mo? Kaya halos rin, malikod, tanan, likod, bangkas. Mga na sinot ugas, sinot ugaman, ibasa, diligo. Ano? Ha? Ano to? Ano to? Ano pangalan? May sir. Ha? May. Mo lang na. Michelle. Michelle. Oo. Michelle.
sakit ha, para marilusan. Ayara. Enak. Tama na, mabungkag. Hindi ka mapektahan ng tulog. Ha? Ano kayo, no? Oo, ma'am. Pila akong score. Hapit na 210. Bakit na rin itong kanto ni Mabi? Mima, pagdali ba last gis na oh. Sa'yo pa anong last gis mo? Magluto pa, magkaon pa hawa. Hindi. Kami. Kwarta dili. Ayun sa ako. Isa ko kanang nakabalong sa kanagamit. Blue ba? Ina. Ay, ure. Kwarta. Extra big. Nakaurot dong.
Hello. Upper. Ay, nagyak. Uy, ayog yung ko. Kamuloy sila sa baabog tanawan. Puti-puti na lang yung mukha.